Bernard T. Gabaon YouTube channel, Bernard T. Gabaon TV. Yan, welcome back po again. At kung bago po lamang kayo na mapadaan sa aking YouTube channel, mga kabayan, don't forget to subscribe with this channel and hit now the notification bell para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon po kayo ng notification. At kabayan, i-likes mo na rin at i-share mo sa iyong mga kakilala. We are on live again. Nag-live po ako dahil napaka-importante po itong sasabihin ko po sa inyo. Dahil isang negosyo na maliit lang ito na negosyo. Alam nyo naman, ang niche po natin kasi is to start from the small people, small business. Kasi ang pagnenegosyo po talaga, kahit tingnan mo, basahin mo, aralin mo yung history ng mga naging milyonaryo at saka naging successful, ay makikita mo na sila ay nag-umpisa talaga sa maliit na puhunan. Nag-umpisa sila sa mababa. Kaya masayang-masaya po ako na nag-share nito kasi one of my mission and vision na i-share yung mga maliliit na negosyo. Hindi man ito yung mga napakalaki, hindi man ito yung mga nasa negosyong digital, nasa dropshipping, hindi ko pinopokus yun dahil ang niche ko po talaga ay ating mga kapwa Pilipino, most especially yung mga nasa middle age at saka yung mga nasa poverty line na walang kakayahan na gumawa ng mga website na habang nagnenegosyo ng mga dropshipping ay meron silang pondo, kaya hindi po yun ang tinatarget ko. Pero kabayan, kahit ano pa man ang iyong kalagayan, kung nais mong pakinggan ang vlog na ito, you are welcome kabayan na makinig ka sa aking vlog dahil may kasabihan naman po tayo na ang unang hakbang sa malayong paglalakbay ay nagsisimula sa unang hakbang. Kaya unang hakbang ito mga kabayan. Kaya bago po tayo mag-umpisa, bago po natin umpisahan ang ating tatalakayin na simpleng negosyo, ay gusto ko lamang pong i-shout out dito po sa aking YouTube community, Bernard T. Gabaon TV, lahat po ng mga viewers, lahat po ng aking mga supporters, lahat po ng aking mga subscribers, shout out po, mega shout out po sa inyong lahat. Medyo katatapos ko po kasing nag-exercise, pasensya na po. Patulog na po pero naisip ko po na i-share ito. At kinukuha ko na rin po itong pagkakataon nito na i-shout out ko rin po ang aking mga taga Jeddah na nanonood po ng aking vlog. Umpisan ko po kay Lawrence Eleria. Shout out po sis, mega shout out po sa inyo. At kay Pinoy Trappers, mega shout out po sa inyo. At sa aking mentor, dito ang pag-usapan kasi natin ay paano gumawa ng homemade na ice cream. Ang mentor ko itong si Buddy Gaston. Maraming salamat Buddy. Nung hindi pa kasi ako nag-abroad ay tinuruan mo akong gumawa ng ice cream na ito na ngayon maalala ko na which is na one of my business siguro. Pag nag-for good na ako Buddy, mega shout out sa iyo, ay babalikan ko yung paggagawa natin ng ice cream. Dahil maganda naman yon, lalong-lalo na sa ngayon. Sa konti lang naman yung panahon ng bagyo, kaya pwede nating balikan yung mga negosyong yon. Kaya mega shout out Buddy. So heto na po mga kabayan. Bago po ang lahat ay ako po si Mr. Bernard T. Gabaon. Ang mga aking tinatalakay po ng mga negosyo ay mga practical tips gaya ng aking sinasabi. Go negosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso sa iyong buhay. At hatid ito ni kabayang Bernard T. Gabaon ang nagsasabi sa inyong tiyaga lang po para mayroon tayong kinabukasan. Kaya ito na po, ang pag-usapan natin ay ang negosyong homemade ice cream. Ayan, yung negosyong homemade ice cream po, madali lang po kasing gawin ito as is. Ang sinasabi kong madali, feasible po. Kayang-kaya nating gawin. Although na mahirap po kasi yung ang pinakamahirap po na parte kasi ng paggagawa ng ice cream yung paghahalo. Pero ito, nilista ko yung step by step sa paggagawa po ng negosyong ice cream. Homemade ice cream po.
Depende po sa iyong gagawing particular na flavor. Dahil ito po, pwede mo kasi itong gawing negosyo o pwede mo ring investment. Kasi kung isa kang OFW na nandito ngayon sa Saudi o kahit saang mang bansa na isa kang OFW, mayroon kang trusted na mayroon kayong pareho na interest na kamag-anak mo, di kaya member of family mo, pwede kayong magsosyo at umpisahan nyo po yung paggagawa ng homemade ice cream. Dahil madaling ibenta ito, patok na patok ito sa masa, patok na patok ito sa middle class, at yung mga mayayaman kumakain din naman ng ice cream. Dahil maganda naman ang pagnenegosyo talaga ng ice cream at masarap talaga. Kaya ito, inilista ko yung mga dating ginagawa namin noon at gusto kong i-share sa inyo. At mga kabayan, depende na po kung ano ang flavor mo, kung anong gusto mo, vanilla, mango, at kung ano pang flavor. Bahala ka nang pumili, basta ito yung step by step. First, unahin natin yung ingredients mga kabayan. Yung ingredients kasi, dito unahin na natin yung white sugar. Yung white sugar, yan ang unang-unang ingredients na kailangan mong i-prepare. Pangalawa, mayroon kang skim milk. Sa skim milk, kailangan dalawa ang kukunin mo na skim milk. Yan. Dahil paghalo-haluin mo yun pagdating ng kuwan. At pangatlo, yung cassava flour. Importante po yung cassava flour. Yung cassava flour, pwede kang 1/2 yung mga kukunin mo dun kabayan. At yung sugar, 1 and 1/2. 1 and 1/2 na sugar. At yung skim milk, kailangan po yun. At saka yung pinaka-importante na isa na nagpapasarap sa ice cream, alam nyo ba mga kabayan? Kasi na-experience ko po ito mga kabayan, ginawa ko po itong negosyo ng araw. At naiwan din natin kasi nag-abroad po ako dahil nung araw nung ako'y binata pa, talagang napaka-adventurous yung isip ko dahil nag-aral po ako ng political science that time. Lagi po akong nagtatanong kung paano po masenso ang buhay dahil nakikita ko po ang nangyayari. Alam nyo na po yung sitwasyon ng mga political science, nakikita po ninyo yung nangyayari sa iyong paligid, sa gobyerno, sa society natin. Naniniwala po kasi ako noon na ang negosyo ang kailangan natin gawin para umasenso. Nakahiligan ko pong magbasa noon ng Bible at saka yung Karl Marx, yung Marxism theory. Kaya nagkaroon ako ng mga pananaliksik at nagtanong-tanong ako sa mga kaibigan ko. Actually, karagdagan lamang po ito para magkaroon naman kayo ng background, kaya po sinasabi itong napakasimpleng negosyo na ito dahil talagang naranasan ko. So, yan po ang background ko. At yun nga sa paghahalo po ng paghahalo po ng ice cream, ayan po yung mga ingredients. Nilista ko po kasi para malaman po natin. Yung pang-apat, coconut po, 4 na coconut o di kaya 4 1/2, pwede mong gawin yun. Siyempre, pinipiga po yun, yung pag gumagawa po tayo ng ice cream. Ayan. At ang pang-5, yung sinabi ko kanina, mamili ka na kabayan kung anong gusto mo, vanilla ba? O pwede namang mango, peanut, kahit ano sa diskarte mo, sa tingin mo, anong taste mo. Kasi maganda kasi itong trial and error na negosyo ito. Bukod sa nakakatulong ka na ng merienda sa inyong kapitbahay, sa iyong lugar, kumikita ka pa. Simple lang ito kabayan. Tiyaga lang kasi ang kailangan dito. Masakit yung kamay mo sa pag-iikot-ikot dahil talagang nag-a-adventure ako noon, namamangha ako yung paggagawa ng ice cream nung ako'y binata pa. Kaya maraming salamat una kay Pastor Tatunay diyan sa Candon, Ilocos Sur. Shout out po dahil tinuruan mo si Buddy Gaston. Si Buddy Gaston tinuruan naman ako na kung paano gumawa ng ice cream, pero naiwan ko pa rin. Dahil nung nagpamilya po ako, naiwan ko pa rin po yung paggagawa ng ice cream. Nag-abroad po ako. At sa ngayon, nare-recall ko dahil kapag nanonood ako ng mga ibang vlog din, at na-inspire din po ako. Siyempre sa mga Pilipinong vlogger, pinapanood ko po. Priority ko po itong mga Pilipinong vlogger na pinapanood. At ang pang-5, yung nasabi na natin kung mango, yung gusto mo, ayun po ang pipiliin mo. Ayan yung mga gagawin mo. At ito na, kung paano po gawin, paano po mag-mix.
ay ating pong titignan. Una muna sa lahat, first step na gagawin mo para kapag gumawa ka ng homemade ice cream, syempre magpakulo ka ng tubig. Kapag papakulo ng tubig, depende, diskarte mo yon, pero depende sa dami. Ang ginagawa namin kasi 2 litro. So yung 2 litrong tubig, pakuluan mo yan, kabayan. Pakuluan mo yung 2 litrong tubig. At pag napakuluan mo na yung tubig na yon, tunawin mo naman ngayon yung cassava flour. Pag nakita mo yung cassava flour, kasi yung flour na parang mas manipis pa sa ordinaryong all-purpose flour. Talagang manipis na manipis. Yan, parang mas manipis talaga doon. Yan, tunawin mo ngayon yon, kabayan, sa malamig na tubig. Ayan. At pagka natunaw mo na yon sa malamig na tubig, doon sa pinakulo mong tubig naman ay ihalo mo yung sa pinainit mong tubig sa flour. Tapos siyempre halo-halo mo. Siyempre meron tayong mga gamit. Siyempre hindi naman yung kasirolang medyo mataas, kasi hahaluin natin po pag niluto po natin yan nakikita nyo yung facial expression ko po kasi nare-recall po kasi yung pagluluto namin. Kasi adventurous po nga talaga ako nung araw at gusto ko po talagang makita yung pag-asenso ng buhay. Kaya yan, pag hinalo-halo mo, kasi yung kasaba kasi pag nakikita mo puti yan. Pero kapag naluto mo, alam nyo po yung gawgaw. Yung gawgaw kasi nagiging transparent po yun Yung parang naghalo-halo na, parang pinang-paste natin, mawawala yung puti, magiging transparent, parang kulay tubig. Kaya yun po ang itsura niya. Pagka naging ganun na po yung itsura niya, okay na po, naluto nyo na po yung kasaba. Sa ngayon, ilagay nyo po yun sa ating tube. Meron kasi tayong wala kasi akong visual aid dito sa ngayon. Pero nabivisual nyo kapag sinasabi ko ito, yung tube na haluan ng ice cream, yung square lang siya, tapos nandun yung tube kasi sa palipaligid niya, lalagyan mo ng asin pagkatapos ng asin at saka dry ice. Yung dry ice po ang ilalagay nyo dito. So kapag nalagay nyo na yun, kabayan, at syempre halo-haloin mo na. Ayun, lagyan mo ng 2 litro tubig. Ayan na. Pag nalagyan mo ng 2 litrong tubig kanina, di ho ba? Ngayon, haluan mo na siya ng katas ng nyog. Siyempre, yung katas ng nyog, siyempre, gandahan mo po yung strainer mo po talaga. Yung walang makitang po. Walang makitang talagang yung, alam ko kasi may mga itim-itim po kasi yung nyog kasi. Kung hindi naman itim-itim, brown pala. Pagka hindi maganda yung pagpiga mo, yung strainer mo. Kaya yan, dapat malinis. Okay yung pagpiga mo ng strainer mo. So 4 na nyug po yun, o di kaya dessert nyo, 4 kalahati, pwede rin. Pigain nyo po yun. Pag napiga ninyo yun, ihalo nyo na. At tapos mahirap lang maghalo po. Pag ihalo-halo nyo, yan, pag nalagyan nyo na yun, haluin nyo sa tube ng ice cream. At pagkatapos nun, tatakpan mo. Pagkatapos mong mahalo, haluin mo ng maayos po. Kasi yung laman, yung hinalo mo, halimbawa yung niyog dapat mapunta sa baba para may saturated na mahalo po lahat yung niyog. Kasi paggagawa ng ice cream dapat maganda paghalo para masarap. Siyempre, quality ang tinitignan po natin. At pag natakpan mo, lagyan mo ng sinasabi ko, ng yelo sa side niya. Yan, kasi sa side niya, lagyan mo ng dry ice at saka asin. Kasi yun, para yung asin, matagal yun. Pagka meron yun, matagal matunaw yung dry ice. Yun ang magluluto sa kanya. At huwag yung lagyan sa loob kasi pag sa loob baka magiging maalat yung ice cream po natin. Pero itong sinasabi ko, napakaliit ito, kabayan, na oportunidad natin. Lalong-lalo na yung sinasabi ko sa ating mga kapwa OFW na gustong magnegosyo nito. Ay talagang napakaganda po ito. By the way, shout out po sa aking 2 viewers. Saan ka mang panig ng mundo, kabayan, pagpalain ka ng Diyos. Shout out po sa inyo. Nawa, itong binablog po sa inyo ay makatulong po. At ayun po, balik po tayo sa ating ice cream.
At kapag natakpan mo na halo-halo mo na, siyempre haluin mo po yun. Maghahalo ka ngayon ng mango juice kung yun ang desired mo. O di kaya vanilla kung gusto mo. Yung iba nilalagyan ng peanuts. Pero depende na po yun. Diskarte nyo. Itong sinasabi ko, ay mismo Lakay, Louie Candelerio, putulin ko muna yung topic ko at i-shout out ko muna kayo dahil napaka-importante po ito, kabayan. Salamat po. Talagang maganda kasi ang kitaan dito, kabayan, kasi maski bata hanggang matanda kasi ay talagang kakain ng ice cream. At saka yung ice cream, wala pa tayo nakita na sumama ang pakiramdam na kumain sa ice cream unless na siya ay may lagnat na at napakain. Kasi yan, wala tayong nakikita na hindi siya magandang kainin. Maganda talaga nga, lalo na pag tag-init, mga kabayan. Kasi yung ingredients kasi natin, niyog, kasaba, skim milk ay kailangan ng katawan natin, which is healthy pa rin yan para sa katawan natin. Kaya recommendation ko lang ito, maganda po itong negosyong ito. Kasi bukod sa kaunti lang, may 5,000 ka lang, makakapagbenta ka na ng ice cream kung nag-uumpisa ka. Kasi yun lang mga tubing, saka yung ibang gamit mo, makakagawa ka na. Kasi kung wala ka pa namang motor, pwede ka namang ilagay sa sidecar na bisikleta. Ayan, pwede mong gawin na ganun, kabayan. At ito, pag tinakpan mo, naibuhos mo na yung mango juice. Di ba? Pag naibuhos nyo na yung mango juice, at lalagyan mo na rin ng skim milk. Ayan, pagka yung skim milk ay ilagay mo na 1 1/4. Ayan, pag nalagay nyo po yun ay napakabuti. At ihalo mo na rin yung food coloring para magkulay naman po. Depende po, mayroon kasing pink, mayroong yellow sa food coloring na inilalagay sa ice cream. Diskarte nyo na po yan, optional na po yan. Ang sa akin, initial lang po yung sinasabi ko, i-research nyo dahil wala naman tayong ibang hangarin kundi makatulong at gumanda ang buhay ng tao. Maging positibo lamang po tayo. Wag po tayong maging negative sa mga vlog, lalong-lalo na pag pinapanood natin. At ito naman po ay talagang napagdaanan, experience at kung gusto mong i-research, i-double research mo. Dahil mas magkakaroon ka pa ng intention, mas magkakaroon ka pa ng eagerness para magnegosyo ito. Kasi maliit lang ang puhunan, huwag kang papasok sa mga negosyo na napakalaki ang hinihingi tapos kung hindi ka pa makabenta agad ay hindi ka basta kikita dito sa ice cream. Pag natapos mo yan, pag naibenta mo, napaubos mo yung let's say 2 galon mo, kikita ka na ng 600. Ayaw mo pa nun, sa isang gawa mo pa lang yon habang nag-uumpisa ka. Pag lalo na, pag na-leverage mo yan, naayos mo yan, talagang maganda na talaga yung sitwasyon mo, tiyak, mayroon kang kinabukasan, kabayan. Kaya dito, tiyaga lang. Pero ang tanong siguro, Bernard, bakit hindi mo ginawa yan? Dahil po talagang, nagdesisyon po talaga akong mag-abroad nung naging 2 na po yung anak namin. At hanggang ngayon, nare-recall ko na yung mga pinagdaanan kong negosyo at sineshare ko dahil ito, umpisan ko pag-for-good ko dito. Malapit-lapit na rin kasi makikita nyo rin ako na kapag ako'y nag-vlog ay nandoon na sa Pilipinas, alam nyo na nag-for-good na si Kuya Bernard. Yan ang sasabihin ninyo. At pag nalagyan mo na ng food coloring, di mo ba? Takpan ulit po yun. Takpan ulit po yung natin sa ice cream na ginagawa natin. After 1 hour, yun na, sinasabi ko na, maglagay ka na. Kung vanilla o mango juice ulit, pwede kang magdagdag. Kasi titikman mo naman yun kung tama na ba sa panlasa mo. Yan, depende na sa yan. Diskarte mo nga talaga kasi practical talaga itong paggagawa ng ice cream na to. Ang importante, malinis yung paggagawa natin. At ganun nga ang step, kabayan. Halo-haloin mo na. Halo-haloin mo yon hanggang tumigas, hanggang maluto siya. At ayan na, yung ice cream po natin. Bukod sa napipicture out natin yan, ay kayang-kayang gawin ng isang simpleng Pilipino.
Kahit ikaw ay nasa below poverty line, basta mayroon kang puso, mayroon kang isipan, at higit sa lahat, yung faith mo kay Lord, huwag mong wawalain yan. Dahil lahat ng wisdom, ang Diyos ang nagbibigay niyan, kabayan. Hindi naman tayo nagtatrabaho na sa atin lamang kagustuhan. Mayroon nga ang kasabihan na you can make your time in life but you cannot make your life in time. Ibig sabihin, hindi mo magagawang gumawa ng hindi mo kanais-nais kapag ikaw ay gusto mong umasenso. Lahat ng ginagawa mo ay mga kanais-nais na ito ay unang-una sa lahat, ina-appreciate mo yung tulong ng Diyos. At pangalawa, may mission at vision ka. Kaya mo ginagawa yan. Una, nasolve mo yung problema. Halimbawa ng mahal na merienda, yung merienda sa tag-init, ayan, nasolve mo. Kaya iyon ang nagawa mo. Hindi mo naman ninanais yan na ginawa yan pag kumita ka ng pera, tapos yung pera mo, gagastusin mo lang kung saan-saan. Siyempre, sa bawat negosyo, pag kumikita ka, kabayan, financial literacy, tatandaan natin yan. Laging tayong magtatabi. Huwag na natin antayin, kabayan, yung sinasabi nila na mag-invest tayo kapag meron tayong emergency fund. Kahit wala pa tayong emergency fund, kung may oportunidad, go. Kagatin mo na. Kagatin mo na yung oportunidad. Huwag mong antayin na mag-ipon ka pa ng mga emergency fund mo. Kagatin mo na yung oportunidad. Habang kumikita ka, mag-invest ka na, mag-savings ka na ng iyong emergency fund. Lahat i-planning mo na. At syempre, guided pa rin yan sa Panginoon. At syempre, kailangan mo talaga ng mentor. Hindi ka man personally mentor na nakikipag-communicate, pero kung meron ka talagang sinusundan na mga vlogger dito sa YouTube, pwede mo siyang sundan. Panoorin mo ang kanyang vlog. Yan. Yan ang gagawin po natin, mga kabayan. Kaya mga kabayan, sana ang vlog kong ito malaking tulong po sa ating lahat. Sa lahat po ng gustong mag-invest dito sa paggagawa ng ice cream, maliit lamang po ito na idea, pero ito mayroon kang execution. Mga kabayan, kung investment ang pag-uusapan, maganda itong investment. Makipagsosyo ka sa iyong trusted na tao. Huwag yung wala akong pang-invest dahil malaking pera yan. Siyempre, malaki talaga kapag ka ang tinatarget mo yung mga real estate. Pag mga real estate kasi, maganda ito, walang kalugi-lugi, pero malaki talaga ang pera. Pero sa mga mutual fund naman, o do kayong mga stocks ay maganda nga, maliit nga yung puhunan mo, pero matagal naman yung pag-income mo. Let's say sa mga dividends income na mga investment, ay kailan ka pa kukuha ng iyong dividends. Ganon din sa pagbabangko mo ng pera. Kapag inisip mo yan na investment mo, yung time deposit, let's say mag-time deposit ka ng 100,000, ay 1% lang ang kita sa isang taon. Ang tagal, yung 100,000 mo, 1,000 lang ang kinita sa isang taon. Dito ka na lang sa ice cream, di ho ba kabayan? Dito sa ice cream yung 5,000 mo, yung sa isang buwan, kikita ka na ng 30,000. Saan ka pa ba? Saan ka ba? Doon sa investment na mga ganon? O dito ka na lang? Ayan, yung mga sinasabi nila na mga investment na yon, yun ay yung mga excess na pera mo na hindi ka na makapag-isip kung saan mo talaga ilagay. Gusto mo talagang i-secure at kumita ka, wala tayong kukontra doon, approve talaga tayo doon. Pero ang sinasabi ko kasi ang main concern ko talaga, kaya rin ako nag-vlog ay dahil sa mga kapwa nating Pilipino na yung nasa extreme poverty, sa poverty, lumapit naman yung buhay niya sa middle class. Kasi malayo, mga kabayan, ay malayo. Kasi kung yun ang lagi nating ini-insist sa isipan din ng ating mga kapwa Pilipino, yung mga investment na ganon, masyadong matagal yung pag-accumulate ng pera. Pero sa mga may pera naman talaga at pasensyoso, mayroon talagang pondo na kapag ipon na ng emergency fund nila, why not? Pero sa mga kapwa natin kasing mahihirap, mga kabayan,
Kaya ko naman sinasabi ito dahil galing po ako sa mahirap. Nasubukan ko po talagang lahat ng hirap. Nag-aral po ako na walang-wala at simula pagkabata, pero praise God, nung 21 years old naman po ako ay naramdaman ko na po ang aking buhay dahil na maganda, dahil nakaangat naman na yung mga kapatid ko noon at nakapagtrabaho na rin po ako. At mag-23 na ako nung naisip kong magnego-negosyo na yan dahil nga sa pagbabasa ko. 22 years old, mag-23 ako nung nagnego-negosyo na ako dyan. Nag-umpisa po ako ng ice cream nga, nag-umpisa po rin ako ng sari-sari store, ayan, nagnegosyo ako niyan. At marami rin po akong pinagdaanan. Actually, hindi na ito sakop ng ating pinag-usapan, pero nais ko lamang ibahagi. Sa networking, marami na po ako, naka-5 networking na po ako. Salamat din, nakuha ko yung system, pero hindi rin po ako nag-success sa networking. Pero hindi ko rin po naman dinadown yung networking dahil mayroon naman kayong mapapag-aralan. Kung yan naman ang kursunada mo, ay pasok lang kung yan ang kursunada mo. Pero sa akin sa ngayon, since nagsimula na ako ng vlogging ko at nanood ng mga vlogger, ay mga kapwa nating Pilipino, ayan, pinapanood ko po si Sir Arben, yung kasosyo Sir Arben. Maraming salamat, Sir Arben Orobia, pinapanood ko yan. At kay G. Isaal, pinapanood ko rin yan. Ayan, maraming salamat. Yan ang mga pinapanood ko. Of course, si Boss Chengitan, pinapanood ko rin. At saka kay Ma'am DG Sunga. At marami pa, syempre sa community ko pinapanood ko. Pero yung binabanggit ko, yung sa mga negosyo. At saka si Janitorial Writers. Ayan, pinapanood ko po sila. At saka yung si isa pang vlogger natin na si Wealthy Mind Pinoy, pinapanood ko po yan. At na-inspire po ako sa kanila. Pero ang style ko po ay talagang inadapt ko po yung kay Sir Arben Orobia. Hindi man po ako nakakapag-concentrate po sa kanya as is, pero alam na po, yung sa puso at isipan ay talagang meron pong pagkakahawig. At sa inyo pong lahat ay na-inspired po ako naman sa mga vlogger ng mga Pilipino. So dito ko lamang po puputulin ang aking vlog na ito. Gagaya ng sinabi ko, kaya po ako nag-vlog para makatulong po sa kapwa nating Pilipino. Hindi po yung pansarili ko po ang iniisip ko po dito. Iniisip ko ang kalagayan ng ating mga kapwa Pilipino. Dahil nga naniniwala po ako na kailangan po ng entrepreneurship para umasenso po, umangat ang buhay ng ating mga kapwa Pilipino. So hanggang dito na lamang po ang aking vlog at your service. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyo, go negosyo, practical tips ang kailangan mo upang umasenso ang iyong buhay. Atin dito ni kasamang Bernard Gabaon, ang nagsasabi sa inyong God bless you po.